gawa naman tayo ng brownie bites. Perfect nga ito, kapartner ng flowers ngayong darating na Valentine season. Kaya tara, sobrang fudgy ng recipe natin ng brownies na to. Napaka mabenta nito talaga sa akin. Dito, meron tayong dalawang pirasong large na itlog. Lalagyan natin yan ng 1 cup ng oil, coconut oil lang yung ginagamit ko dito. 1 and 1 half cup ng light brown sugar, 1 teaspoon ng iodized salt, and 2 cups ng condensed milk. And then, isha-share ko sa inyo yung pinaka-sikreto para magkaroon kayo ng fudgy or kaya moist na cake. Ang sikreto lang naman talaga doon is tunawin mo yung sugar dun sa liquid bottle. Okay. Kung mapapansin nyo, kapag na halo o tinutunaw nyo ng maayos yung sugar dun sa liquid nagiging makintab yung mixture, ba? Diba? Therefore, magkakaroon kayo ng maganda, moist talaga, at saka, o kaya pag sa bars naman, fudgy. So, tunawin mo yan, kapag ka napapansin mo, pag kinapa mo siya na wala na siya masyadong granules ng sugar, yon tsaka na tayo pwedeng mag-add ng 3 4 cup ng cocoa powder. Doon sa original recipe natin, 1 half cup lang yung nilagay ko, pero dito, since maglalagay tayo ng mas matamis pang sauce, ay di kailangan natin mag-up ng cocoa powder natin. Nagdagdag din ako dyan ng a uh, 1 teaspoon ng coffee powder para mas ma-enhance yung chocolate. And then, pag nahalo na natin yan gamit ang spatula, mag a na tayo dito ng 2 and 1 of cups ng condensed milk. Ano ang all-purpose flour? Ano ba yan? Tapos, para hindi maging dense yung ating cake, wag nyo na yung gamitan ng mixer o kaya ng whisker spatula na lang din yung panghalo nyo sa kanya. Para talagang hindi dense, moist, and then hindi ano, hindi siya tumigas. Alam niyo yun, pagka no overmix Para mas maging lasang chocolate talaga, masarap talaga yung ating ano brownies na yan. Magtutunaw ako dito ng 100 grams ng chocolate. Van Houten na intense dark yung gamit ko dito. So, hinuhuli ko talaga to kasi Uh, pagka na-rest natin yung brownies natin, bago natin siya isa lang, eto talaga yung nagiging shiny sa ibabaw. So alam niyo na, hinuhuli ko talaga yung ilagay. Pwede nyo namang taasan yung amount ng chocolate natin up to 300 grams. Kaya lang, pambenta to eh. Siyempre, pwede na yung 100 grams so 100 grams tayo. Meron ako ditong 10x14 na rectangular pan. Uh, nag-brush ako dyan ng shortening and then sinapinan ko siya ng glassine paper kapag ka, uh, bago ko siya isa lang, uh, nire-rest ko muna to ng nasa mga 15 to 20 minutes. Then, magpipreheat na ako ng oven. Again, para ma-rest siya, mas maging moist. And then nga, uh, magkaroon tayo ng mas magandang shiny top. Then, bibake natin to Dito sa oven ko, na bago, na regalo, <laughs> uh, binigyan sa 180 degrees Celsius for 40 to 45 minutes matatakam kayong kainin to, di ba? Kasi mabango to pag binig mo, lalo-lalo na pag magandang cocoa powder yung gamit mo, napakabango nitong ibig. Pero, palipasin niyo muna ng overnight. Alam nyo kung bakit? Kapag ka tinaub niyo ko agad yan, ng bagong bake pa lang siya, yung shiny at flaky na top natin, maguhugay-hugay yan, mga hangalas yan. Uh, mas maganda, ilagay nyo siya sa fridge overnight o kaya kahit sa room temperature lang bago nyo siya i-slice para yung nasa ibabaw niya hindi na matanggal. Kita niyo na sa video natin, nakadikit lang siya dun sa ating brownies. Ini-slice ko nga to ng tigwa 1 inch na square para bite size lang talaga. Tapos ayan, pag na slice na natin yan, meron ako ditong packaging. Ah, nabili ko lang to sa baking store. Pumapatak siya ng 6 pesos, almost 6 pesos each yung, yung square na yan. Tapos yung sauce natin na lalagyan, Nabili ko 'yan for 150 pesos each. So pumapatak yung packaging natin nasa 750 pesos lang, 'di ba? Pero maganda na siyang tingnan, nang cute na, shala-shala na. Tapos ilalagyan ko 'yan ng nasa 12 pieces ng brownie bites natin. So see, Pwede nyo talaga ng fork o kaya ng toothpick na lang para may pang-serving na tayo. Makakagawa yung recipe natin ng 10 piraso. Uh, depende naman sa inyo, kung ilang peraso yung gusto nyong ilagay, sa inyo na yan. And then, para sa chocolate sauce natin, uh, pwede naman ng chocolate ganache, okay? Kaya lang, chocolate ganache kasi mababa lang talaga yung kanyang uh, shelf life. Pag nasa room temperature lang yung chocolate ganache natin, 2 to 3 days, amagi na yan. So, ang ginawa ko dito, para matagal yung shelf life niya, kahit tumagal pa to ng 2 weeks sa room temperature, hindi to masisira yung chocolate ganache natin. At chocolate sauce natin. Yung brownies natin kasi, shelf life niyan, 2 weeks up to 1 month. Okay na okay pa yan, hindi nasisira. So, nagmix lang ako ng 300 ml ng condensed milk and then 5 tablespoon ng cocoa powder. Masarap naman to, hindi naman siya ganon katamis. Yung brownies natin, kung titignan nyo yung recipe natin, may sugar na, may condensed milk na, So, isipin nyo, sobrang tamis, diba? Pero hindi. Walang nagreklamo sa akin na matamis yung brownies ko. Uh, one time lang may nagreklamo nung nilagyan ko siya ng napakakapal na caramel and then chocolate sa ibabaw. So yun lang, huwag nyo lagyan ng caramel para hindi magreklamo matamis. And yun ang mga kalutong tinapay. Sana yung nagustuhan niya ating video for today. Kita-kita tayong muli. Ito pong muli ang lutong tinapay. Bye-bye!